Good evening everyone! Welcome back to Tita Ching Kitchen. I hope everybody has a good evening. Ayan, so ngayong gabi guys, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe dito sa channel ko, please hit that subscribe button and smash that notification bell para po kayo laging updated sa mga videos na i-upload ko. Ayan, ngayong gabi guys, this episode ay gagawa po tayo ng papaya, achara, or we call it papaya pickled. Ayan, so ito na ang ating mga ingredients. Kunti lang ang aking gagawin kasi iisa lang na papaya ang meron ako. Kaya ayun, ito kung anong nandito, yun ang ating gagawin. So, ipapakita ko na sa inyo guys kung ano ang mga ingredients natin sa ating papaya pickled or achara. Okay guys, so ito na ang ating ingredients para sa ating achara or pickled papaya. Ito, una-una meron po tayo dito papaya, green papaya. Isang maliit lang na papaya ito guys. Ang ginawa ko, so ginadgad ko siya na ganito. With my grater. And then, pagkatapos ko siya na gadgad, na grate, nilagyan ko po siya ng asin. So, yung asin ay tumutulong po para mapalabas yung tubig ng ating papaya. And then, after that, binabad natin sa tubig para naman matanggal yung alat, para naman sumobra yung alat. So, and then, pinigaan ko siya ng maayos. Mayroon na kaya yung cloth or cheesecloth, no, tinatawag nila. So, yun, para mapiga ng mapiga. So, ayan na siya. So, ito, mayroon din po tayo yung ating carrots. Ayan, nasa sa inyo na kung anong klaseng paghiwa ang gagawin nyo sa carrots nyo. So, ginawa ko parang bulaklak siya, style. Ayan. So, mayroon din po tayong raisins and different colors of bell pepper para makulay ang ating achara. So, green, red, and yellow bell pepper. I have as well here ginger, hiniwa-hiwa lang natin, and bawang at saka konting, what do you call this now? Bay leaf. Okay, so yan, bay leaves. Ayan. So, ito po yung mismong achara. So, atin namang gagamitin sa ating brine solution. So, I have white vinegar, and white sugar, salt, and whole black peppercorn. Ayan. So, ito po ang ating mga brine gagawin natin mamaya. So, next na gagawin natin is pagsama-samahin na natin yung ating pickle. Okay, so isang bowl, mas malaki na bowl, ilagay na natin yung ating papaya. Ayan. Hiwalayin ko na kasi masyadong napiga kanina. So, hiwalayin natin. Ayan. And then, next is, lagay natin yung ating carrots. Then, yung ating raisins. Yung ating makulay na bell pepper. Ayan. Ginger. Yung ating bawang. At saka yung bay leaves. And then, with the gloves on,
i-mix na lang po natin. Mix natin. Ayan. Mix natin mabuti. Ayan. Ayan. So, i-mix lang ng i-mix. Ayan. Madali lang guys ang paggawa ng ating achara. Masarap na i-pair ito pag tayo kumakain ng prito o kaya mga adobo, mga ganun ba, parang pang wala ng umay. 'Di ba? Dati naalala ko pag nung maliit pa ako, pagka may kasalan, alam mo naman ang kasalan sa probinsya, 'di ba? Talagang invited or not invited is present. Magigit crusher. Ganyan talaga sa probinsya, guys. It's very close ang ties ng mga tao sa mga baryo sa probinsya. So, kaya invited ka man o hindi, you go and eat. Kasi, ano yan. So, mga matatanda, naggagawa sila ng achara, guys. Yan. Okay. So, ayan, na-mix na natin siya. So, ang gagawin natin ay ilalagay natin sa isa nating lalagyan. Itong mga to. Ito guys, ayan, may in-sterilize ko na sila guys. Na-sterilize na sila. Ayan, okay. So, ililipat na natin dyan. Okay. Ilagay na natin. Paghatiin natin kapatid yan. Hating kapatid kayo. Yan. Tamang-tama lang to na sa akin kasi baka ako lang na naman din ang uubos. Yan. So, pagka binagyan natin ng brine solution, kailangan nakalubog po ang ating mga achara ingredients. Yan. Okay, ayan. So, ang next step na gagawin ko guys is gagawin na natin yung ating brine solution. Lagyan ko kaya, ilagay natin konti. Sa mas maliit na lang nalalagyan ko yung isa kasi kailangan puno. Gusto ko yung puno ba? Yan. Yan. Yan lang muna yan. Okay. So, ayan. Itong isa, hindi masyado puno. Pero okay lang. Okay, so, gagawin na natin yung brine solution and then bago natin ilagay. Okay guys, so dito natin gagawin, lulutuin ang ating brine solution. So guys, ito yung ating white vinegar. Hayaan muna natin siyang kumulo. Yan. So hayaan ko muna siya kumulo. Alright guys, as you can see, kulong-kulo na yung ating vinegar. So, ilalagay na natin ang ating sugar at ang ating salt. So, ilagay na natin muna ang sugar. Oh.
Okay? Made me jump. King egg. Okay. At ang ating salt. At ang ating whole black peppercorn. Yan. So, ating lang halu-haluin hanggat ma-dissolve ang ating sugar at ang ating what do you call this? Black pepper. Not black peppercorn. Yung salt. Ayan. So, nakikita ko, hindi pa tunaw ang ating asin. Kasi rock salt, guys, ang aking ginamit. Yan. So, ganun lang kasimple guys, gumawa ng brining solution. Yan. Akala ko dati nung maliit ako, mahirap gumawa eh. Pero madali lang naman pala. Okay. Excuse me. Yan. Okay. So, ayan, natunaw na po lahat ang yung ating mga sugar at yung salt. Yeah, they're all dissolved. So, this is now our brining solution ready to pour into our achara. Okay. So, guys, ito na yung ating brining solution. Ito na yung ating achara mixtures. So, ating now ibubuhos ang ating brining solution. Make sure na ano talaga, lubog ang ating lubog sila. So, ito. Ibuhos na natin habang ito'y mainit pa. Yan. Kailangan lubugin natin. Lagyan ko ng konting ano. Ayan guys. Lubog siya talaga. Ayan, lubog na. So, akin lang tatakpan na. Ito ay sealed po. Ayan. Sealed siya. Ayan. So, ito na ang ating isa. Ayan. So, ang gawin natin guys, so, ilalagay na lang natin sa ating fridge, sa ating ref, and then wait for about a week para talagang na-soak na at masarap na ang ating ginawang achara, papaya achara. So, ito, mayroon pang konti dyan. So, ilalagay na rin natin. Ayan. Para walang masayang. Ayan. Yan, lubog na lubog. Okay guys, so yan, tatakpan na. Ayan. So, ito na sila. So, ito na ang ating achara. So guys, I hope nagustuhan nyo ang ating papaya pickled or achara. So see you again tomorrow guys. Thank you for watching. Bye!